Fine. Merry Christmas and Happy New Year! Sana ngayon nga taon masaya tayo. Ipaabot ko lang sa lahat pagdating ng 2020, lahat tayo masaya. At ipaabot ko lang sa lahat ng mga friends, kaibigan at lahat ng mga kamag-anak at kaibigan, ipaabot ko lang huwag kayo malungkot para masaya tayo pagdating ng taon. Kahit mahirap, wag natin isipin ang kahirapan. Isipin natin masaya darating ang taon. Katulad noong nadaanan ako, kahit hirap kami, hindi ko inisip na malungkot. Para masaya ang Diyos sa ating magtingin. At Happy New Year o Merry Christmas and Happy New Year. Itong mensahe ko galing sa mga anak ko nga senator at dalawang congressman. Senator Manny Pacquiao at sa Congressman Roelio Pacquiao, Congressman Bobby Pacquiao at lanon sa akong barangay captain ni Lorely. Galing ka to sa mensahe sa mga anak ko. At masaya ako, pinakita ko sa kay Lorely, daming mga binigay niya para ma-happy ang tao lahat dito sa barangay. At para darating ang ating taon masaya, ipaabot ko lang yun. Please na lang, ipaabot ko sa inyong lahat, mga kaibigan, mga friends, mga kababayan ko, lahat. Mag-pray tayo sa kalamitan. Ipag-pray natin itong darating 2020, walang kamilidad na darating sa ating mundo. Tulungan nyo ako sa pagdasal. Please lang, tulungan nyo ako sa pagdasal na malayo tayo sa maligtas tayo sa kalamidad, lalo ng lindol, bagyo, lunok. Ipagdasal natin, malayo yan, hindi darating sa buhay natin. Sama sa lindol, bagyo, lunok. Ipagdasal natin, tulungan nyo ako. Once again, Merry Christmas. Once again, Merry Christmas and Happy New Year! Greeting from Mami D at my Emmanuel Pacquiao, Senator, at saka dalawang congressman ko, Bobby Pacquiao o Rogelio Pacquiao. Ayos. Maraming salamat sa inyong lahat. Pagtulungan natin sa pagdasal ito ang ating mundo nga walang kamilidad darating sa buhay natin. Happy New Year! Mabuhay ang ating Philippines!